good morning. Andito kami sa Jungle One kasi po meron kaming binabalak. Binabalak nitong aking taga-arrange. Yan ang pinakamagaling na mag-arrange. Ay, naman mo naman ako arrange. Kumaya nabulan na naman ako nito. Pinakamagaling mag-arrange. Kaya lang, guys, ang mali niya ito. Guys, kasi eto noon, dito nagpa-park ang aming Starex. Itong van namin. Ngayon, meron siyang trapal, syempre, merong sasakyan dito noon. Ngayon, ginawa namin, nilagyan na rin ng halaman dahil masikip nga. Tapos yung van ay tinapat na lang namin sa gate. Ngayon, na-realize namin na yung mga plants ay kailangan ng sunlight talaga. Oo. Ano yun? Paano na? Huwag na kasing mag-English. Yung sapat na amount ng sunlight ang kinakailangan nila kasi alam nyo guys, yung na-observe namin dito, ito, ang daming dahon nitong silver sword noon. Hanggang dito ang dahon, napakalash. Ngayon ay unti-unting naglalagas. Tapos ito naman, okay lang itong si Xanadu. Siguro okay lang yan pag malilim kasi wala siyang problem. Ito yung giant Xanadu na nandito sa lilim nitong ating roof na ito. Ngayon ay na-observe ko, lalo na ako ay naging legi lalo yung wow! May bagong dahon si Monstera Deliciosa. Ang cute-cute. Ito naman ay naging legi dahil as you observe, yung kanyang stem ay paganon. Paganon dahil nandito yung light. Nandito yung light kasi open dyan. Ayan. Okay? Tapos, ang observe ko dito sa mga plants dito, they grow more and more and more and then, alam nyo, lalong masipag siyang magdahon ng magdahon. Ang daming sumisibol na dahon. Ipapakita ko sa inyo, ha? Katulad nito, bagong sibol ito. Ito, bagong sibol na naman. Lahat sila may bagong sibol halos lahat Ito ay kabubukad lang. Ayan. Oh, ayan. Ito bagong dahon niya, malaki na. Pero ang na-realize ko naman dito sa halaman na ito, si Chertestis, ano pangalan nito? Ay, dagol. May nakita siya sa gate. Ay, yung nag-fade ang kanyang variegation. Nagiging green siya. You see? Tapos dito may bago rin. Ito kalalagay ko lang din dito. Ito yung propagated na doon sa ilalim ng table na marami na namang inapakan ng pusang black at saka yung white na naglalandian. Kaya nilagay ko dito para siya ay bumulusok. Meron siyang bagong dahon. Natumba to kanina. Natanggal lahat yung lupa pero binalik ko lang. Ayan. Tapos ito naman, tingnan nyo. Bumubulusok ang kanyang mga dahon. Kasi nandyan lang siya. Tapos alam nyo guys, ito binili ko na, tandaan nyo, ewan ko kung natandaan yung video ko about this plant na napakaliliit. 2 inches lang yata ang dahon at 2 piraso lang ngayon. See that after mga 6 months. Ayan na. Diba? Ito naman, lumaki na ng lumaki at lumago ng lumago at meron na namang bago, pero usog, baka may makarinig. Alam nyo na, yung mabalis. Huwag na tayong magpabalis pa. Yan masipag, meron siyang mga tumuturok na naman, 3 na naman yun. Yan ang sinasabi ko, ito 2 dahon lang, ay 3 leaves kung binili ngayon. See that? Kasi meron siyang sunlight nga dito, indirect naman, meron namang screen. Yun ang sinasabi ko guys. Kailangan niya talaga ng sunlight. Tapos ito naman, nag-variegate na. Yung hindi nag-variegate na ating pink princess, nilinya ko rin dyan. Ayan. Experiment lang yan guys. Tinabi ko rin kay Ghost. Ito rin si Florida Ghost ay masipag din magdahon. Pero usog. Huwag mabalis. Tapos ito naman, kabubukad lang nito. Pa-open lang. Or ka-unfair lang. Sorry guys, yung mga terms ko hindi na kanais-nais. Tapos ito, yung pink princess, meron na namang bago. Nakita nyo?
At since nilagay natin dito sa labas, ay dumami na ang variegation. Masipag na siya. Pero usog uli. Kasi alam nyo na, ayaw natin magalit. Tapos ito naman, dito, ito yung propagated natin. May bago ng dahon. Ito si Gigantium. At dito, ibibigay ko lang ang katibayan na ganun, totoo pala. Na ang sunlight ay magbibigay buhay at magpapalaki ng ating mga halaman. Ngayon, ito naman ay matagal kong inintay. Ito ko lalagay ko lang dito. Tingnan nyo, naglegi-legi siya. Ito yung Persijana albo. Diba, mahal ito. Kaya dapat ay alagaan natin. Ayan, kailangan natin na padamihin ng padamihin. Lalo na yung mga mamahalin. Nang sa ganun ay may share natin dahil hindi lahat ay makakaya niyan. Okay? Ako rin, pinipikit ko pagka bumili ng mamahalin guys. Mahirap din ha. Ito, meron din tayong Mirabilis na isa pa dito. Habang nagiging mature siya ay nagpe-fade yung variegation but hoping na mag-variegate ulit. At ito naman si Paraiso Verde, since na ilagay na dito, nagkaroon na siya ng dahon at meron na naman susunod. See? I told you, experiment lang yan. In-experiment ko yung mga yung mga plants natin. At ito naman, as you can see, lagi ko namang kinukunan ng video ito, si White Wizard. Ayan. Ito si White Wizard, nakita nyo naman nung maliit ito. Halos mamatay. Akala ko mamatay na. Ngayon, ang laki na. Oh. Diba? Ang ganda. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys. Patibay ito na, ito naman nilagay ko na rin dito. Yun nga, yung sobrang pagmamahal ko na baka mamaya mapano. Kasi ayaw mong mainitan, ayaw mong matabi doon sa mga ibang halaman dahil special siya. Ay sinisilong mo, lalo namang hindi lumalaki. Ngayon nilagay ko dito, hoping na magaya rin sa iba. Kasi hindi siya masyadong lumalaki. At ito naman, i-transfer namin dito. Tingnan mo, nagtabingi siya kasi galing siya dito sa taas nito dito. Merong roof. Ang roof namin alam nyo na, may nag-comment na sira-sira na. O sige, kung maawa ka naman, bigyan mo kami ng pang-repair. Ha? Yung nag-comment dyan na pangit aming bahay. Pangit po talaga dahil hindi kami mayaman. Ano? Okay? And then ito naman, si Thai Constellation ay magmula nga nang nandito. Ito katibayan natin guys dahil nilagay ko siya permanently dito sa pwestong ito ay sunod-sunod na siya na nagdaan. Pero usog ulit, no? Pero usog. Ito rin si Balawanum. Nakita mo? Si Balawanum ay lumaki ang mga dahon. At nasa na bang puno yan? Hindi ko na nabisita. May bago pa. Punta tayo dito guys. Ayan ang puno niya. Ito puno niya guys. Kung pwede na nga mapropagate pero ayoko pa. Pero lumaki na siya guys. Lumaki na. Ito naman hindi masyadong na aarawan, nainitan. Pero meron tuloy-tuloy din siya. Ito ang grabeng patunay talaga po. Ang laki niya talaga. Super laki na guys. Pero usog, tuloy-tuloy ang kanyang pagbulusok. Ayan, yan ang sinasabi ko. Katibayan na ang sunlight ay kailangan talaga ng ating mga tanim para sa ating sa pag-grow ng ating halaman. Ito yung sinasabi kong hindi ko kasi maabot ito. Ito yung, ayan sabi ko parang regale. As you can see, parang regale guys. But this is magnificum. Kasi lumaki siya dyan. Nagustuhan niya dyan. Malapit na sa screen. Dumikit na. Gusto ko nga i-transfer sana. Kaya lang parang ayoko na i-transfer. Kasi gumanda siya. Para siyang regale. Hayaan mo na. Gustong-gusto niya ng sun. At ito naman yung black begonia natin. Meron din akong nabiling ganyan kay Sir Lawrence. Akala ko noon wala akong ganon. Meron pala. Tapos ito yung pink princess natin, nagustuhan din niya dito. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig, hindi masyadong malilim. Kaya gusto niya sunlight.
Lalo na yung mga butterfly natin na ganyan, itong mga caladium na ganyan, yung doble cara, naku, gustong-gustong sunlight. Ayun guys, pinatunayan ko sa inyo at ipinakita ang patunay na ang sunlight ay kailangan talaga. Okay? Ito nga rin pakita ko sa inyo. Ito, parang gusto ko nang ilabas kasi nag-experiment ako. Sabi ko, dadami ang variegation. As you can see, may mga variegation nga pero hindi masyado. Ngayon, ilalabas ko na ito guys. Gagawan ko ng paraan na may labas sa sunlight. Okay? So, hindi totoo yun na dito ang pwesto para sa kanila. Hindi totoo. Okay, mali tayo doon. So, i-transfer natin lahat yan. Yan ang gagawin ko ngayon nitong araw na ito. Gagawan ko ng paraan. Okay? Tapos, itong mga ito guys, i-transfer ko pa. Alam nyo kung ayun bakas na yun, natumba-tumba yung mga yun. Kanina, nagsitumbahan yung mga tanim na yan. Alam nyo kung bakit? Ito yung mga propagated ko na yung iba ipamigay, i-share natin sa mga plantitang walang, ganon. Yung iba ay ibenta natin para tayo makatulong dun sa regular natin tinutulungan. Kaso mo nga lang, may kumukontra. Alam mo yun, yung may gusto kong pakay na maganda, ay may mangyayaring ganon. Bakit kaya ano? Karamihan ng pagkakataon ay ganon. Ngayon ay tanggalin namin ito. Ayan ang reason kung bakit tanggalin ito para sa ganon ay maging bright na dito. Bright na para sa kanila, para hindi na sila mahirapan. Pati ito naging leggy na rin kasi nakasilong lang at tignan nyo nag-yellowish na ang color kaya parang nagsasuffer sila kaya sabi ko umaksyon na tayo. Tingnan nyo ito yung Adansonii ay na binili ko parang kamukha nung binili kong napakamahal. Ganito ang kulay nun bakit ganun? Sabi nila mamahalin yun ganyan naman yun. Dito naman alam nyo yung ito yung Corcovadensis guys na tinawag nung seller ko na cordatum pero as I've seen through internet ay naman hindi naman siya cordatum kundi Corcovadensis pero kamukha siya nung binili ko ito tingnan mo hindi ko maintindihan ako'y nalilito guys kasi ito yung binili namin kahapon. Ano ba to? Di ko naman may lapit. Ang haba naman kasi ng arm ko. Ito, ang tawag nila dito guys ay wait lang. Sagitifolium. Sagitifolium daw. Kapareho naman nun. Bakit sa Corcovadensis ang tawag sa internet? Sagitifolium at Corcovadensis pareho lang ba? At cordatum? Pareho no? Parang panluloko na yata ng mga seller ito Ayan, naloko na naman ako. Sa pangapangalan tayo nadadali. Hayaan mo na, maganda naman I don't care. Pili ko dito. Pareho. Pareho, may dots doon. Tapos yung dahon ganyan. Malaki lang to. Ang dahon lang sa akin guys is 2.5 feet yata. Ang haba talaga As you can see, sobrang haba. Ang laki. Ayan, nadali na naman ako dahil lang sa pangalan na yan, no? At ito, ang ganda-ganda. You see? Very beautiful ang mga ganyan na mga halaman. Hindi man siya mamahalin, pero love natin, no? At ito naman, alam nyo guys, kaya yun nga sabi ko, kaya nilagay namin dito para maarawan. Ito yung Humalomena kasi alam nyo, yun nga, sobrang pagmamahal mo, natatakot ka na sa labas. At saka hindi lang yun, kasi noon guys, ito kasing hindi naman maarawan. Ito naman si Angela. Parawan mo konti siya, hayaan mo Angela ha. Lagi ka namang naarawan. Ayan Okay, good ka lang ha, Angela ha. Wala Walang pwesto. Ayan. Okay. Okay lang? Okay lang? Okay ka lang? Okay ka lang. Kinakausap ko guys. At ito naman lagi kong pinupunasan dahil ito ang humahawa sa ibang mga halaman ng ayan mga ganyang puti. Meron na naman.
Ay nako, sasabunin ko na naman to. Hinuhugasan ko kasi ito regularly kasi dyan nang gagaling yun. Tingnan nyo, meron na namang web. Oh, makita mo, may web siya. Ewan ko, gustong gusto nila itong spider. Spider? Yang stingray na yan. So, ayan guys, ganyan ang nangyari. Nilagay ko sa arawan yung mga halaman natin na nakatago. Sa sobrang pagmamahal natin, ayaw nating ilabas, no? Ngayon, ilabas natin, yun pala pinagkakaitan na natin. Ito naman ay parang nagpormang may baywang, pero dapat ito ay walang baywang. At tingnan nyo, as you can see, nagre-reflect yung crystal niya, oh. Because this is a crystal hope na yung silver blush. Meron siyang silvery blush dito. Ayan, ang ganda. Oh my God. I love this plant. Oh, kita mo? Ang ganda talaga. Super. Siya, nagtatanggal na. Di ko na nabantayan. Tanggalin niya muna yan kasi kung hindi niya tanggalin yung screen, ay hindi rin matanggal yung Oops! trapal. Pops! Saan nahulog? Yung ano, yung... Ay! Ano yan? Teka. Alalala, mahulog ka. Wait. Wait! Oh my God! Natapon na. Tanggalin na yan. Lahat. Pawis ko guys. Grabe. Oh. Tagaktak ng pawis. Ayan. Tinanggal na. Tatanggalin na lahat ng trapal. Okay? Kasi yung mantle na yan na nakakover ng sunlight. Kaya gusto natin na magkaroon ng light yung ating halaman na nandito, lalong-lalo na payong guys, nakakaawa naman yung lakay ko. Ang init. Hindi, ano. Ang init! Papayong ako na may... Nasunog ka na eh, nainit-init eh. Amo ko. Ilagay mo dyan. Sobra namang init naman. Namula ka na eh. Oh, yung ano, ano mo yung sword, hapakan ko na yung dulo. Ha? Yung sword, masira. Ay ay! Ikutin mo lang gano'n. Ano naman? Ang init. Wala nang trapal, maliit na. Ang init na, bilad ka na. Sira ng beauty. Malapit ka na sa langit eh. Ay, sky oh, nasa ulo mo oh. Blue blue oh. Yung sky. Okay. Malapit na sa Ginoo. Para kang umaakyat papunta doon eh. Malapit na ako sa Ginoo. Dati naman malapit.
Lazada, kunin mo muna yan, Lazada. Kaya saan? Nandun sa gate doon. Mamaya, meron akong delivery. Ay, grabe, pinagpawisan ka na. Wala nga naman eh, mainit na. Mamaya na yan. Mamaya hapon di ay. May gagawin na lang ako ibang mamayang hapon eh. Oh my God, sakripisyo. Sakripisyo ang mga tanim guys. Hindi basta-basta. Asawa ko naluto na mukha oh. For the love of plants, grabe. Laking sakripisyo talaga. Ayan. Ganun lang pagtahi guys. Nakita mo? Yung tie wire. Yan ang ipinangtatahi niya. Ayan. Ganon. Kita mo? Oh, ingat. Ingat, ingat. Matatapos na. Ay, salamat. Oh, see? Isang stitch na lang. Isang stitch na lang, tapos na. Matatapos na. Okay na? Okay na. Okay Bye. na. Ngayon, i-arrange ko yung mga plants like for example, itong mga bilite. Ilagay doon. And then, siguro, bilite. At yung monstera. And this one. Epipremnum pinatum na hindi lumalaki dahil wala siyang araw dito. And then, this one. Or this another paraiso verde, ilagay natin doon para magkaroon siya ng dahon. Kasi ganun eh. Hindi magdadahon, hindi madagdagan, hindi lalaki kung walang sunlight. Kaya gawa natin ng paraan. Ang finished work. Job well done ni Edgar. At yung mga halaman natin ay ipinwesto ko na. Yung dati dito na bilite ay napunta doon. Ayun na. Dito na vacant na. Nalagyan ko siya ng 2 pots ng bilite. Tapos yung golden warsiwichi natin ay nandun. Pumalit doon sa pinaglagyan natin ng bilite. Ngayon maarawan na sila. Tapos yung 2 pink princess na giant natin nandito magkatabi. Yung golden photos nandiyan sa baba. Dahil yan ay ganyan, wine. At nandito sa baba niya, of course, ang giant pink princess. Tapos dito, hindi pa to permanent. Magagawa pa kami ng mga stands na medyo mas maganda kaysa dito sa mga upuan na nilagay namin dyan. Pero at least, okay na rin. Nakikita na rin sila dyan. Ayan. Tapos, at least ito si Milyona Pungko, yung ating na-propagate ay ayan, naaarawan na siya. Gusto niya ng araw. Ayan. So, pati yung mga nilagay nating living wall natin ay nag-sacrifice, no? Yung iba ay medyo nag-brown na. Nakakaawa. Pero ayusin natin lahat yan. Oh, by and by. Maayos lahat yan. Ayun. Maliwanag na siya. Maaliwalas na. Aliwaliwanag na dito, guys. Kita mo, ang liwanag na nila, hindi na sila gloomy. See? Oh, different shapes, different kinds of plants nandito sa ating jungle one. So, yan, tapos na ang solve natin ng problem. Kasi ito, oh, nakalbo na, 4 na lang. 4 na lang dahon, ang dami-dami nito noon.
Tapos, alam nyo, pag kulang sa light, maraming may bibigay na disadvantages kasi hindi siya magdadahan katulad dito. Ang tagal-tagal na dito. Tagal-tagal na dun sa loob, ayaw magdahon. Tapos ito naman, nahihirapan. Tingnan nyo, nag-crooked na. Naghanap siya ng light. Naghahanap ng light. Tapos alam nyo, nag-leggy siya. Ayan, tingnan mo, oh, humaba siya. Ito yung bagong leaf. Kawawa. Si Black Sparrow. Ngayon, ano yan? Babalik sa dati. Kasi nandito na siya sa may sunlight. Tapos ito naman, okay lang to siya. Pero transfer ko para lang magkasya si cardboard naman dito sa taas. Kasi kung dito ko ilagay, ang pangit tignan, kukuberan niya lahat yung mga kasi malalapad ang dahon niya. Kaya dito siya sa taas. Dapat ito sa taas talaga. Pero hindi pa yan ang permanent locations ng mga yan guys. Aayusin pa namin. Ang importante, nagkaroon tayo ng sunlight ngayon dito. Ayan. Solve na naman ang problem. Okay, so thank you so much. See you again next time guys. Ako'y pinagpawisan na. Look at me. Oh my God! Anong nangyari sa akin, oh? May bangs. Ayan. So, thank you so much guys. See you again next time. Bye-bye. God bless. God bless. Alam na ako guys. See you again next time. Sana ay nasa mabuting kalagayan ang lahat. At happy weekend. Enjoy your weekend guys. God bless. Stay safe. Bye-bye.